Tinan mo yung ginagawa ni pa. Ano sa na pa? Baliktad bang good na? Kagabi yung, ang tawag dito, orange. 70 and 75, medyo mahal siya. Selecta 45 milk. Mas gusto niya to. So, naging practical lang talaga ako. So, ito yung binili ko. Hindi siya ganun kaganda, guys. Hindi siya kasing fancy na nakikita niya sa mga YouTuber. Favorite na ni Monty na pa? Hello guys! Good morning! Uy, ayaw kinaka to CR. Medyo matagal ako hindi nakapag-vlog. I'm sorry. Pero ayan, si Papa yung gumagawa ng fun cake. Kaya appreciate naman natin si Papa. Ginagawa ni pa. Ano sa na pa? Baliktad bang good na? Baliktad man na imong gibuhat pa. Dapat ana ra na siya, ana. Dinikid-gid ang bat. Pwede naman ka tong isa, okay. Kung ani mo. Daghan na pa. So, medyo makalat pa yung bahay kasi kagabi, sobrang dami naming, nung isang araw, nag-restock kami. Kagabi naman nag-grocery kami, kaya medyo sunod-sunod na sobrang busy ng buhay. Pero, ayan, mag-haul tayo today. Yun yung ating agenda para maligpit ko na ito. Papakita ko sa inyo mamaya kasi may nabili akong kasi may na-erase na ako. Wait. Kung nag-check nyo, tatlo na yung mga nalagyan ko ng ganyan. Tapos na yan. So, malapit na silang ma-erase. Ako sa inyo mamaya na may nabili akong kaldero. And I'm so excited na gamitin siya mamaya. So, mag-haul tayo. Ayan. Isa. Gusto niyo din yung mag-hi eh. Hi. Say hi. CR siya kanina. Tapos siya mag-CR. Gusto niya magpa-vlog. Ayan. Alam niyo bang ilang days walang vlog, walang upload. Kasi nga, nagkasakit ako ulit. Hindi ko alam. Lagi akong parang, dahil siguro sa mata ko, ang sakit ng mata ko, magpapacheck ulit ako ng aking mata para ma-check siya kung ano yung ano niya. But, yun yung naging problema. So, ayun, mag-haul tayo today. Kasi medyo madami-dami naman. Medyo madami-dami daw. Kasi, kasali na dito yung mga pang one month or even more para mga groceries. Si pulburon, magpapagani early in the morning. So, ano na to? I-random na natin yung pag-haul. So, peanuts. So, 10 pesos tsaka 11.85. Kinina natin kagabi yung, ang tawag dito, orange. 70 and 75. Medyo mahal siya, te. Pero malaki kasi siya. So, pangbaon niya to. Pero kaya bumili din ako ng grapes. Pangbaon din niya. Dalawa din. So, bali, 4 na. 4 na gagawin ko na snacks niya. Whole wheat bread. Ito yung gagamitin ko para sa pizza namin. Ayan. 75 and 60 cents yung half. 30 pesos ang kilo. Ang kilo nito. So, ito yung milk ni Hagrid. Kasi, mas gusto niyo daw itong milk na to. Yung Selecta 45. Selecta 45 milk. Mas gusto niya to. Ayaw niya dun sa ibang milk, kaya mahal ata yung pula eh, parang 74. Eto kasi, I think mga nasa 69 lang ang isa, tapos wala kasi yung set. Mas makakasave ka dun sa set. Tapos, bell pepper, doon na rin ako bumili. Suka, kasi sa meal plan namin today. Sa meal plan namin for this week is meron akong anong tawag doon? Paksiw na bangus. Kaya tapos, ayun, napipirami na kami sa UFC na ketchup. Yung paboret na canola oil na marka Leon, I think 101 ata ito yung price ito. 101 or 109 pesos.
So, 1 kilo. Matagal na to sa amin kasi, yun nga, kagaya lang sinabi ko, yung canola oil, pag nagpiprito ka, hindi siya agad sumisip-sip doon sa mga niluluto mo. Yun yung maganda. Kaya matagal siyang maubos. Crispy fry. Ang Lady's Choice sandwich bread na malaki. And tomato sauce. Ram tomato sauce. Meron pa akong tomato sauce dyan na natira. Pero, bumili na lang ko ng konti. Lutuin. Pero mamaya yung isda, mamaya pa yung lulutuin ko kasi hindi pa ako nakabili. Sa palengke kami bibili ng isda, itlog, at saka yung rice. Ito, saging. Bumili ako ng saging, 30 pesos ang kilo. Ayan. Ilang araw lang talaga na wala akong upload. As in, wala talaga guys. Sobrang wala. So, ang hirap. Ang hirap pagsabayin. Kaya, pasensyahan nyo na. Alam ko naman naiintindihan ninyo, diba? So, bumili ako ng ito pang stock na lang to. Hindi ko kasama ang tawag dito, sa meal plan. Pero, stock lang to. Just in case. So, Argentina, beef loaf, 2. Tapos, Youngstown na chunky beef. Ayan, 2 din. Ay, hindi ko alam. Mas masarap yung Youngstown. Dati pa. Mas masasarapan ako sa Youngstown. Mega sardines. Gutom na rin kasi ako eh. 6 na sardinas yung aking binili for stock din yan. Dinner din pala. Aside sa meron kaming pizza bread, meron din kaming 2 fried rice. So, dahil yung aking mag-ama, hindi sila masyadong kumakain ng yung medyo crispy na beans. So, ito yung binili ko, yung cooked dry peas. Actually, ang tagal na nito guys. Naalala ko nung bata pa ako, meron na to eh. Itong ram na dry peas. No, ito yung ilalagay ko sa eto at saka hindi din ako nakahanap ng mixed vegetables sa kaysa naubusan nata sila. So, ito yung ilalagay ko. Tapos yung fried rice guys, pwede din i-refrigerate yun ha. Sa mga nagsasabi na hindi masama yung naglalagay ng pagkain sa ref, hindi po. Tagal ko na po siyang ginagawa at hindi po siya nakakasira ng katawan. Siya, depende yun sa pag-store natin. So kung gusto nyo maabot talaga, gusto nyo mag-last talaga ng matagal, i-vacuum nyo yung inyong pagkain sa freezer. Bago nyo ilagay sa freezer, i-vacuum nyo muna. So, depende yun. Mag-research. Huwag po tayong basta-basta magsabi na nakakasira. Kasi, hindi naman po siya nakakasira. Depende talaga yun sa pag-store. Even sa mga malls, ginagawa po yung freezing. I-freeze nila yung mga pagkain na luto. Okay? Tapos, bilhin ako ng Alpine. Ito din. Ang tagal nitong Alpine. Tapos, meron pa kasi akong natira dyan na patatas na ilalagay ko dun sa ground pork. So, bumili lang ako ng isang, mura lang yung patatas ngayon. So, ito 13 pesos yung 4 na piraso na. Kasi nga, meron pa akong natira dyan. 9.35 cents. Sili. Yung spada, yung malalaki na sili. So, ayan. Akong red onion and garlic. Ito na yung aking mga hindi makakain. So, bumili ako ng shampoo, buy one take one na shampoo. Itatry ko lang naman. Aloe vera din kasi ito. So, ayan, Palmolive. And, bumili ako ng shaver ni Papa. Kasi lagi ito hinahanap ni Papa yung shaver. Kasi, napapalitan kasi yung kanyang blade. Just in case na hindi na siya Sanicare na wipes. Para lang gusto ko kasi yung malaki na Sanicare kasi hindi siya kasya sa bag ko pag umaalis ako. So, ganito na lang siya kaliit. Hagrid no wipes. Gusto kong iwasan yung mga plastic na nakaganto. Kaso, importante kasi ito kay Hagrid na dalhin siya sa school. Kasi, maliit lang kasi siya. And kasya lang siya sa pocket ni Hagrid. So, ito yung binibili ko. Ito yung pinakamura. Pinapaano lang naman to eh. Parang tampunas sa pag nagpupupo siya. So, alam naman niya magpunas. Tinuruan na namin siya. So, every time pupunta sa CR sa school, dala-dala niya to lagi. So, bumili ako ng 5 piraso. This is only 13 pesos ata. Meron siyang 15 sheets sa mga katawan. Ang pinupupunan siya sa kanya pag madumi siya, ito talaga. Kasi dala-dala ko yan lagi sa bag ko. Ito, nakabili talaga ako ng Fujisan na yung, sorry, divisit pa ako, na orange.
Kasi nga dun dati, puti yung nabili ko. So, orange. So, bumili ako ng dalawang, naghahanap ako ng pinakamalaki. Wala. Kasi papa yung Axe. Itatry daw ni. Humot ba no good ni? Axe na fresh. Ice chill. Tapos, walang refill na Ariel doon. Naubusan sila. So, tapos na, ubos yung Ariel ko. So, bumili na lang ako ng isang ganito. This is 130 pesos. So, ayan. Sobrang ang ganda talaga ng Ariel. Ito, dahil, alam nyo ba, yung aking sabon, yung last time na, yung nag-haul ako ng sabon ni Hagrid, I think, nasa, ano pa kami nun, sa yung sa malaking bahay, doon pa, nag-last sa akin yung buy one take one kasi yun, refill pa rin yun. Buy one take one yun, nasa mga ano yung price niya. Nakalimutan ko, pero nag-last siya sa akin ng almost 6 months. Wow! Nag-last siya sa akin ng ano. So, dahil naubos na, bumili ulit ako ng dalawa. Tapos, dahil kahapon may lista akong pulbo. So, hindi na ako bumili ng pulbo kasi free na siya dito sa sabon. So, dahil dalawa yung binili ko, dalawa din yung pulbo ko. And, actually, wala akong masyadong hindi ako masyadong naglalaan ng budget talaga para sa exact budget pagdating sa mga ganito. Kasi pag may mga promotion, dinadamihan ko siya. Like nung sa yung sa deodorant here, kasi nung nang buy one take one yung Skin White, kasi Skin White yung ginagamit ko. Sobrang ang daming binili ko doon. Sobrang daming kong binili. Umabot na halos 1 taon. Na sobrang dami. Ang laki na natipid namin doon. So, pag merong buy one, take one or sale, kung ginagamit nyo naman talaga, yun yung talaga, if ginagamit nyo talaga, bilhin nyo na ng maramihan. Kasi, talagang makakasave ka doon. Like, ganito. Ginagamit talaga namin to mga ganito. Ilagi to lang sa sale, buy one, take one or something. Iba-iba yung promotions nila. So, dalawa yun yung binili ko. Sobrang dami na nito. And maghihintay pa ako ng next promotion. Actually, may lista rin akong deodorant kasi nagamit na namin yung last na piece na namin. Kaso wala pang promotion. So maghihintay ako ulit kasi alam ko magpo-promo na naman sila ng buy one take one sa isa, no? So maghihintay na naman ako noon. Pero pag hindi, pa-isa-isa lang muna ako. Maghihintay pa ako ng So wala akong exact amount na talaga pag may promotion. Talagang bili ako ng bili. Medyo malaki yung nagagastos ko pa. May mga promotions. Pero in the long run, makakatipid ka naman doon kasi gagamitin yun naman talaga yun. So yun. Tapos eto na. So huwag kayong mag-expect sa aking kaldero kasi hindi naman to brand new. Binili ko lang to sa Korean shop, sa surplus nila. So, actually, maraming mga guys na yung mga bago ngayon yung mga coated na mga kaldero, ganyan. Pero ayun nga, medyo yung mga coated kasi konting gas-gas lang, wala na, sira na yung mo. Tapos yun pa yung mga cause sa mga cancers, ganyan. So sabi ko, medyo maganda, medyo natitep na ako kahapon na bilhin yung yellow kasi favorite ko yung yellow, diba? So yung yellow yung niya sa labas, tapos maganda din yung sa loob. Natitep na ako, pero sabi ko, iniisip-isip ko, mura lang naman siya, 400 plus, 500 plus, ganyan. Sabi ko, maganda naman siya, kaso maglalast ba to sa akin? So naging practical lang talaga ako. So ito yung binili ko. Hindi siya ganun kaganda, guys, hindi siya kasing fancy na nakikita niyo sa mga YouTuber or something mga Pero ito talaga, hinahanap ko to yung pure stainless. Kasi sa merkado ngayon, nakikita yung mga stainless lang naman. Pure stainless talaga. Ito, stainless steel talaga to. And this is 950 yung price niya. Malaki siya. So, ayan, 950 pero nakaless ako nito. Nasa mga 880 yung pinaless sa akin. So, ayan yung itsura niya. And yung gusto ko kasi dito is magagamit ko talaga siya sa sabaw or something. Meron akong, like, niluto ko yung baka na may sauce. Magagamit ko dito.
sinadya ko itong ganyan kalaki. Meron pa akong gusto doon na mas mabigat pa siya dito na stainless. Pero 1.5 kasi yun. So, pause mo na. Babalikan kita pag hindi ka nabenta. Babalikan ko siya. So, ganyan yung itsura niya. So I think mas safer ito compared dun sa mga coated. Magaganda lang kasi yung mga bago ngayong mga kaldero, pero ayaw kong sumabay dun sa mga magaganda kasi yung health din natin, di ba, yung iniisip ko. And I'm planning din na mag-invest ako sa mga kaldero, mga kasi yun talaga yung ginagamit ko. So, ayan. Yan lang. So, huwag kayong ma-expect na talagang maganda siya na pero maganda talaga to, para for me lang. Ayan. Stainless talaga to, pure guys. So, ayan. I'm happy na nakabili na ako, pero dadagdagan ko pa to. Unti-unti ko nang So, this is 900 plus, pero nakaless din ako niyan. And, ito yung lulutuin ko. Sinigang cat sa Monterey. Bili ko to kapon sa Gaisano. Para to bukas, pang sabaw. Ito din, ito yung lulutuin ko na ground pork. Tapos, hotdog. Minsan lang kami mag-hotdog para po sa pizza. Yun lang yung nabili ko kahapon, guys. Yun yung nabisi kami. At medyo matagal kami natulog kagabi kasi nag-arrange kami ng mga stocks. Nag-update ako ng stocks. Actually, hindi pa tapos. Kailangan ko tapusin lahat ng yan. Yung pagluluto, yung pag-update ng mga stocks. Kasi tomorrow is Sunday, so family day. So, kailangan ko lang gawin. Relax. Pero mamaya aalis ulit ako kasi kailangan ko bilhin yung isda and the rice and also the ano pa doon? Yung isda, rice, egg. Yun, yung tatlo. So, ayun. So, yun po guys. Enjoy mahaba na itong vlog. Good luck sa pag-edit. So, see you in my next video guys. And, paalam. Sorry kung medyo matagal ako hindi nakapag-upload kasi nga nagkasakit ako and sobrang busy din ng buhay. So, ayun. Busy sila. Si Papa. Bye pa. Bye guys. Ayan, sakto-sakto last na ni Papa yung paglunod. So, after, yan yung itsura niya. So, kailangan ko na nang iligpit. Nak, help na si Mama, Nak. Please. Faster. Oh, here, oh. Here, oh. Sa ilalom. Sa pinakailalom. Ah, dyan. So, ligpit-ligpit na tayo. Ito. Say hi. Di ba gusto ka mag-hi? Hi. Good morning. Say good morning. Morning. Uy, morning. Good morning. Huwag yan. Kasi for mama yan. For mama. Na pa, oh. Here pa, oh. Tinapa. Tinapa. Favorite na ni mo tinapa? Ay.